naton nga bisita, ang representative, han mayor, han may dulo. Waray ba kundi Mr. Arnold Garado, nga waray ba kay Garado kundi yung sa gihapon naton nga bisit. Okay, I stand corrected. It's Albert Garado. Ayan. Nga waray ba kay Garado kundi yung sa naton gihapon nga bisita all the way from New Jersey. Waray ba kundi Madam Mary Jane Obsequio. Aminudo, maestro. Maupay kitaon, ang sayang nga nahuda. Namuan na limipay, hatun pa igura. Labi kong nayunhan, maupay ka sunata. Namuan na sumatay na ikikanya hirahan ko lima. Nahuda ka sayaw, ayunhan kalaksan. Ang mga katitiro, di mo makikitan. Salit na ipaliwan at kung kabataan. Kung nakakabagilahutan ako para tigil-gilid. Lahutan, nasaraya mo. Ayon hang kalakasan kung pagano. Lahutan, nasaraya mo. Ayon hanglitin yung pagsaman. Tatanungin limon, haiulibong kay ikaw. Aking maon basi ka, maglalibay. Ako tatanungin limon, haiulibong para ta. Magmalipayon hinungduman, magumala. Ang gamo, nananaringsing. Iunay kagutinay ang kasing-kasing. Nangdamo, nananaringsing. Iunay kagutinay ang kasing-kasing. Maupay kitaon, ang sayaw na halahutan. Nakuha na rilipay, at kung pamipura. Labi ko na yunhan, maupay na sunata. Damuan na subanay na ikikanyang hirahan ko iba. Lahutan na sayaw, ayunhan kalaksan. Ang mga katitiro, di mo makikitan. Salit na ipaliwan at kung kabataan. Kung nakakabadilahutan at kung tayo niiligigit. Alright, thank you so much. Okay, so nga naman kinasing-kasing nga pagkumpi na nga